Oh, ayan. Good evening mga colleagues. Oh, Okay. oh, so receive na tayo ng endorsement while eating. So mga friendship, mga kliyente namin, work from home po kami ngayon kasi nga kailangan i-preserve natin yung ating i-preserve natin yung ating workforce. Kaya work from home kami today while eating Domi. So ayan, kakatanggap lang namin ng endorsement kanina from the day shift. So kami po ay night shift ngayon and we receive 25 patient. Kaya lang, yung naka-online kuya doon, ilan yung online? By the way, ako po yung charge nurse today and ito po yung ating mga staff nurses. So they are the one responsible doon sa ating 25 patients. So 10 sa kanya, 5 po sa akin ngayon. So work from home po kami kaya check tayo ng ating 25 patients kuya doon. Maupo ka na dyan yung pasyente mo, online na. So ayan, work from home kami ulit while eating Lumi. So yun na nga, natanggap namin kanina yung 25 patients. So Still one for admission na, waiting. ay, wag naman, wag tayo mag-admit today kasi wala tayong wala tayong doktor. They are staff is calling. Walang doktor kasi busy yung doktor natin kaya okay, check muna tayo ng mga natin, mga pasyente rounds muna tayo kuya doon ha. Okay. Huwag ka munang dyan. I just put something. Teka lang, ba't 23 lang yung patient? Dapat 25 yan, yung online dapat 25 yung naka-online. Nasaan yung dalawa? Pwede pakicheck nasaan yung dalawa? Mike, yung dalawa daw please. Yung dalawang pasyente nasaan? Nagsisigarilyo. Ay naku, ano ba yan? Nagsisigarilyo. Nagsisigarilyo sa labas. Nag-i-endorsement. Mag-rounds pa tayo. Anyway, so ayan natin sa mamaya. Maglalagyan din yung dalawang yan. Anyway, so check muna natin yung mga pasyente natin. So, room 201 po. Kumusta po kayo dyan? Kakain na po ako. Masarap po ng Lumi, pero may lagnat po ba kayo? Ay, by the way, I will eat food. check mo na yung vital signs nyo. Please pakicheck po nandyan sa may station. Kung makikita nyo, wala na po tao sa station ngayon. Check nyo lang po yung mga dyan, mga vital signs. Ay yung mga BP apparatus, thermometer, pakikuha na lang po. Meron pa kaming nilagay dyan. May labels po yan kung saan po gagamitin at sino pong gagamit. So wag po kayo mag-unahan. So unahin natin yung hilera ng room 201 hanggang 210. Paki-check lang po ng vital signs at paki-comment ng mine kung kayo po ay may fever. Tsaka paki-write na rin po kung ilan yung temp niyo sa comment section para mabigyan natin kung sino yung may fever, may ng paracetamol. Diba? By the way, ang sarap. O yung natin, yung 4OR pala natin, cancel po yung OR kasi yung OR natin ngayon is wala pong tumatanggap ng mga elective surgery. So, pa-resume na lang po ng NPO, ng diet nyo, pa-cancel ng NPO, tawagin nyo na po dietaria, at sabihin nyo na i-serve na yung pagkain nyo, tsaka pa-discontinue na lang din ng IV fluid ninyo. Kuya Don, wag kang tumawa dyan. Ganda yung bantay ni room 201. Oh my God, yung banda niyo yung room 201, pakitingnan naman po si 202 at baka po nahulog na sa bed yun, pakicheck lamang po. Kasi yung nurse nyo hindi nga makapunta dyan at kakain na po kami ngayon. Kasi work from home nga po kami, so kailangan natin i-preserve yung ating workforce. So, ayan. So, 202 okay na po kuya doon. So, sabi ng bantay ni 201, okay pa po si 202. 203 naman po, kumusta po ang pasyente dyan sa loob? Ay, hindi pa yung nakakain. Ha? Parang hindi pinakain. Ay, di ba sabi ko nga, i-cancel na yung kanyang MTO at tatawagan na lang yung dietary. Okay. Di ba, para makakain. So, resume na pong diet, pakidiscontinue po ng IV fluid at patanggal na rin po ng IV cannula. Meron po tayong IV tray na sa loob po ng stock room. Parang walang yun. Yung plaster, pakikuha na lang sa Anong wala? Di ba, niready na natin yun bago tayo umalis ng station, di ba? Okay. Kaya yung mga pasyente mo, nag-vital signs na ba? Nagjaras Pinuntahan ko lang. Pinuntahan, wala ka nga doon. Nangingi ng food. Wala sa ayos ko. Paano ka nakapunta nandito ka? Work from home tayo. Okay, so, ayan na, 205. Ayan.
kumusta na po yung sakit sa ulo ninyo? Kasi kahapon alam ko nagreklamo po kayo ng sakit sa ulo. So, okay na po. Mamaya, mag-rounds yung doktor, pakisabi na lang po. Actually, hindi siya mag-rounds, mag-online din siya mamaya. So, abag-abagan na lang natin. Tsaka yun nga yung mga nag-check ng vital signs dyan, paki-comment na lang ng mine kung sino yung may fever. Paki-comment na rin ng inyong temperature para mabigyan namin kayo ng paracetamol. O tapos na yata sila from 201 to 210 o si 207 may fever daw. Yung watcher ni 207, pakuha po ng paracetamol nandun po sa may trolley. May pangalan po yung yung drawer. May pangalan po ng pasyente nyo, pakikuha po ng 2 tableta ng paracetamol at palagyan na rin po ng ng dimpo, yung kanyang noo para po ay mabigyan ng karampatang lunas yung kanyang fever. Nako, yung 210, mababa ang BP. Pagkuha na lang po ng may may PRN. Meron pong PRN na normal sa line, pa-IV-han na lang po. Yung watcher ni 210 kuya doon, sabihin mo pa-IV-han na lang yung pasyente niya. At pakikuha na rin yung yung isang bote ng normal sa line sa may tawag nito. Yung sa may stuck sa natin sa bar level. Ay, Mr. Muhammad. Ay, ano ba yan? Ay, Nasa Pilipinas ka? Ay, what? Asan ba tayo? Parang naguguluhan nga ako. Naguguluhan ako. look kindly please. Ano number? 210 nga. Oo. Sabi mo na yung Moraphic. Si Muhammad niya. Sige. Sabi mo sa Moraphic na pa-IV-han na yung pasyente niya. Ikaw naman yung pasyente mo from 211 hanggang 220. 211 hanggang 220. Pa-check na lang ng vital signs. Pakuha po ng mga BP aparatos, ng mga thermometer, at paki-comment nga ng mine kung sino yung may fever, sino may hypotension, at sino mga abnormal na vital signs. Hihintayin namin yan. Now for the meantime, abang-abang tayo mamaya, mga after 2 hours, mag-online yung doktor natin at magsabi na kayo kung ano yung mga kailangan nyo, ha? Huwag nga kayong dapat walang magdi-disconnect ng connection. Maghanap kayo ng connection dyan, yung mga free wifi, yung mga naka-data. Please mag-reload na kayo. Okay? Di ba libre? Parang libre tayo Ha? Kaya nga, kung hindi yung walang password ng wifi, mag-load na kayo hanggang hanggang makagrounds yung mga gamot. Ang sarap ng pagkain namin ng mga friendships, okay? Inawisan. So ayan. Ngayon, nahulog daw! Pasyente mo nahulog! My goodness! 219 nahulog daw! Ano ba yan? Please, yung watcher, please, ni 210, papuntahan nga si 219, pakitulungan, pakibalik sa bed. Yan na nga ba sinasabi ko? Kayo tumawa, nahulog na nga yung pasyente. Please! Hindi kaya, yun. 90 kilos yun. Oh my God, tulungan nyo. Yung pasyente rin ni 220, yung watcher ni 220 at si 210, patulungan na lang po yung 219. Pakibalik po sa bed. Please lang po. Fishball. Bakit? Sa isip ko kanina sa amin. Ayun, balik na po sa Salamat po sa nibalik Maingat-ingat po kayo lahat dyan. Sana po walang mag-arrest, walang mag-code blue sa pasyente natin kasi ayaw natin mag-code blue. Imagine mo lang. By the way, ayan. Tapos na po yung vital signs ng 211 hanggang 220. So, wala pong nag-fever. Walang nag-fever dyan. Okay. Sino ba to? Yung mga pasyente natin. Ayan. Na-miss na raw tayo. Si Lucy. Nasa room 215, room 215, Lucy. Oo. Ay, nako. Umayos ka na dyan. Huwag ka nang mag-type na kung ano. Type mo na yung vital signs mo. Sino pa to? Ayan. Si Jopel. Anong pinagsasabi mong lami? Sino malami? Ano yung pinagsasabi mong lami? Ilan ang BP mo, Jopel?
i-type mo na yan at mag-comment ka na ng mine kung may ano ka, may BP ka, kung mataas yung BP mo para mabigyan ka na namin ng anti-hypertensive. Oh, pakikuha na lang kung yung ano, yung mataas yung BP mo. Ayan. Ay, 160/90. My goodness, yung BP ni Jofel. Oh, ayan. 160-90? 160/90. Pakuha na lang. Pag-repeat please. Oh, repeat daw, repeat. Sabi niya, oh, ate, galing-galing talaga ng aking nurse. Pa-repeat lang, oh. Paripit, babe. Paripit. Ang hirap pala ng ano no, ng home-based na nurse. Pero sige lang, mga pasyente namin, mga mahal naming pasyente, makakaraos din tayo nito, matatapos din itong COVID-19 na ito, at babalik din kami sa ward. So for now, familiarize nyo muna yung mga sarili nyo, paano nyo gagawin yung mga bagay-bagay dyan. O ayan, sabi daw niya, no, ni Jofel, ayan, mataas pa rin daw. Nare-check niya, ngayon, 170/100. My God, kasi pinatayo ko pa kuya doon. Diba? Sabi ko nga, pabigyan na lang ng ano, kasi hypertensive ito. Mag-arouse si Dr. mamaya. Ano mag-arouse? Yun na nga, kaya bibigyan, may PRN naman siya na ano, may PRN naman siya na May Amor. regular meds yan eh. Baka hindi na ibigay kanina. Ay, hindi kinuha na ng pasyente. Ay, mga pasyente naman ha, yung mga regular meds ninyo, pakicheck po na sa wall nyo na kung ano yung mga meds na iinumin nyo sa takdang oras. Huwag nyo na pong hayaan, huwag nyo hintayin na kami pang pupunta kasi for now hindi kami makakapunta dyan kasi nga work from home kami. Kaya tingnan nyo sa mga bedside nyo, sa mga wall, meron pong listahan ng mga medications na ano ang iti-take nyo sa oras na ito. So ayan, po. Okay, yung 221 hanggang 225 po, pakicheck ng vital signs, paki-comment ng inyong mga temperature at ng inyong BP at ng heart rate, at paki-comment ng mind kung sino ang may fever. O, ayan. Pag hindi po nag-comment ng mind, pasensyahan po tayo, wala po tayo mabibigay na huwag kang tumawa. Pasensyahan po tayo, wala po kayong matatanggap na paracetamol kasi limited po yung stocks natin. Okay, so kailangan po magsabi po ng mind, i-comment ang temp para ma-verify natin kung may fever o wala, di ba? Ready? So ayan. Ayan. Yun natin. Yung pasyente na sa isang room, baka hindi pa yung kumain. Kasi tulog yun kanina eh. Ay! Bantay. Bantay niya, ano? Ano bang bantay? Malapit lang. Anong room yan? Si ano? Ay, yung katabi ng tuonay, tutet yata. Ano? Si Tuten may bantay, di ba? Ay naku, etong mga nurses ko, my goodness. Hindi alam yung mga pasyente nila. Ay, kayo si 218 yata. Yan, yung malayo. Nasa gilid. Oh. So, ano na lang yung watcher ni 220, pakitingnan-tingnan si 218 at kung kumain na ba. Alam ko, kanina pa naglapag ng ano eh, ng diet, ang dietary, kaya baka hindi pa nakuha kasi alam ko kukunin nila sa dietary yung pagkain. Di ba? Hindi sila aakyat doon. Oo. So yung watcher ni 220, pakikuha na rin po ng pagkain ni 218 doon po sa dietary section. So bayanihan po na tayo ngayon mga mga kaibigan. So bayanihan po muna tayo ngayon, pakikuha na po at saka pakainin nyo na rin po ha. Ngayon, okay. Ayan, tapos na po mag-vital signs, ang room 221 hanggang 225. So, wala po silang mga fever, walang mga okay, ayan. So, thank you po, nakuha na po yung mga vital signs. Again, pakisulat na lang po ng inyong mga buong vital signs para po mai-record namin sa inyong mga kanya-kanyang mga charts, di ba? So, yung mga yung mga pauwi dyan, mag-ingat-ingat kayo at baka mapornada pa yung mga pauwi, yung mga may go home dyan. So, since gabi na, so yung dapat maligo na kayo ha. Kaya huwag nyo hintayin na kami pa ang magsabi sa inyo. May na dyan, nasaan yung mga sabon nila? Nilapag na ba yung mga sabon? Alam ng bantay yun sa Oo, alam na po ng mga bantay saan yung mga sabon at saka yung mga gagamitin sa pagpaligo. So paliguan nyo na bago mga alas 9 kasi yung tubig, nagtutipid po tayo ng tubig. Yung tubig po papatayin. Yan. Ang sarap na pagkain. So yan. Ano pa ba? So may mga referrals po, yung mga referrals. Pakisulat na lang po sa comment section kung ano-ano po yung mga gusto nyo iparating sa ating manggagamot at mamaya-maya po pagkatapos ng manggagamot ng kanyang
routine rounds at saka yung routine online check-up, magkakaroon po siya check-up dito sa ward natin. Kaya paki-ready na lang po ng inyong mga ng mga inyong mga new issues at saka new complaints para po maiparating natin online na doktor, di ba Kuya D? Oo. So, ayan po. Alright. So, maganda naman pala yung ganito, no? Kasi, ayun, nasasanay yung mga natin, tapos work from home na lang tayo. Di ba? So, ayan. So, ang saya-saya. Ba't 5 na lang yung pasyente natin? Asa na yung iba naubusan ng load? Pakibalik po para lalo na lang yung mga may mga pasyente ng mga toxic chair at mga critical. Pakibalik po, dapat mag-online kayo para po ay masubaybayan na yung mga progress at inyong mga kondisyon. Oo. So, ayan. So, ang sarap-sarap. Paano mo? Parang wala kang ginawang round. Tulog na. Tulog na. Tulog na ba yung mga Ako pasyente? nagsutsug pa? Ayan. Tulog na. Tulog na ay. Nistorbo kasi kanina ng mga banat ng mga bisita. Ay, Hindi ganun? nakatulog. Ayan. So, sana po ay walang mangyayaring code blue ngayong gabi at sana po ay Anyway, mag-hibernate po tayo at kung meron kayong mga active issues, actually naka-online po naman kami sa aming kanya-kanyang mga messenger. So mag-PM lang po kayo ng inyong mga ng inyong mga complaints at yung mga referrals natin para maisabi natin sa manggagamot agad at mabigyan ng karampatang donors. Di ba, Kuya D? Oo. So, tatapusin muna namin yung pagkain namin. Break muna kami. So, kasi may 12 hours pa tayo. So, break muna tayo. Tatapusin muna namin itong lomi. So, yan lang muna. Bye-bye! Babalik kami. Tatapusin na namin yung lomi namin, ha? Bye-bye! Bye-bye.